Coalition of Lakas ng Manggagawa Liberal Party and is here for the massive participation. Mabuhay ang Partido Lakas ng Manggagawang Pilipino! Number 1 resolution, a resolution of the Labor Party of the Philippines endorsing Senator Ferdinand Romualdez Marcos as our official presidential candidate. I move, Mr. Chairman, for the approval of a resolution approving the alliance of Labor Party of the Philippines and Partidong Lakas Manggagawa ng Pilipinas. I move for the approval of a resolution approving the alliance of Labor Party of the Philippines and KBL, Kilusang Bagong Lipunan, as partner political parties in support of the candidacy of President-to-be Senator Ferdinand Bongbong Marcos. I move for the approval of the resolution both of Labor Party Philippines and Partido Lakas ng Manggagawa endorsing Censo Party List as its official party list this coming May 9, 2022 national and local election. Sa kalusugan at pabahay, aasenso tayo. Sa edukasyon, aasenso tayo. Sa pangkabuhayan at trabaho, aasenso tayo. Sa proteksyon ng karapatang pangtao, aasenso tayo. Aasenso Party List, inyong kaagapay. Sama-sama, sabay-sabay, walang iwanan. Aasenso ang sambayanan, aasenso ang buong bayan. Kongreso at di pa napapag-usapan na kailangan malaman ng tao, malaman at magkaroon sila ng edukasyon tungkol sa mga isyong bumabalik sa bayan. Tama ba ka dati? Tama, pero kinakailangan galingan mo baka maraming tao na aasa sa atin. Mas malalim, mas malawak, sang-ayon mo sa talagang hinahanap ng mga tao. Ang 1-2 punch combo sa camera. At saka siguro sa pamamagitan ng programa to, makikita rin nila na hindi ka parating galit, paminsan-minsan umingiti ka rin at tumatawa. Alam mo, Mike, kasi kailangan magkalit-kalitan sa pamilya. Lalong-lalo na kung nakikita mo, yung sagot na nila pinaiikot-ikot na tayo. Sina Congressman Mike Defensor at Deputy Speaker Rodante Marcoleta. Sani Puersa sa Point of Order. Samahan niyo po kami at suportahan niyo kami. Ang simula po ng balitaktakan, simula ng maraming talakayan. Sa araw ng Sabado, June 26, 2021, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa SMNI. Simulcast sa DZAR 1026 Sunshine Radio. At sa lahat ng social media pages ng DZAR at SMNI. DZAR 1026 kHz Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, makajos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Narito na ang programang magsisilbing gabay sa bawat sitwasyong iyong kakaharapin, mga kaso, reklamo o problemang kailangang may payong legal. Alamin ang inyong mga karapatan na naaayon sa saligang batas. Pinoy Legal Minds. Libre ang konsultasyong legal dito. Sagot ka ni Kuya Tolentino. Kaya tutok na Pinoy Legal Minds.
Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Alam na, Sabado na naman ang umaga at tuwing Sabado po ay inyo pong mapapakikinggan ang lahat po ng mga programang kamangha-mangha dito po sa inyong himpilan DZAR 1026 Sunshine Radio. Sa lahat po ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, magandang umaga po. Kasama natin sa ating programang Pinoy Legal Mind si Kuya Mark Tolentino. Kuya Mark, good morning. Yeah, good morning kasamang MJ and sa lahat po ng mga followers natin, mga listeners natin sa SMNI sa programang Pinoy Legal Minds. Kamusta naman ang iyong linggo, Kuya Mark? MECQ na tayo, wala nang lockdown. So hopefully pag MECQ na, mas mahaba-habang movement na sa lahat ng activities po natin kasi nung ECQ, bahay, opisina na po tayo. Hopefully this week, we can be productive naman. Nakakasawa ba yung bahay, opisina lang yung yung routine? Asawa, naka-board. Alam mo na, active tayo yung lifestyle natin. Daming dapat kausapin, daming pupuntahan. But na restricted yung last 2 weeks yata. 2 weeks yung nag-ECQ ang Manila. Tama. Kuya Mark, mahalaga po yung ating paksa ngayong umaga. Actually, marami ang mga caller natin na texter na nag-request ng paksang ito, ng topic na ito. Itong usapin, Kuya Mark, sa conjugal property at marami nakaka-relate ito, Kuya Mark. Tama? Maganda itong conjugal properties, lalo na pag-usapan natin, ano ba itong conjugal properties? Correct. Na second naman dito, for example, si lalaki lang ang nagtrabaho, may karapatan ba si babae sa mga properties ni lalaki? Paano naman yung mga OFWs na nagtrabaho sa abroad, nakabili ng lupa dito sa Pilipinas, hiwalay na sila ng asawa nila, ba't wala namang annulment? Paano yung properties? Is it considered a conjugal properties? Yung mag-usapan pa natin. Correct. Tsaka yung mga exemptions, Kuya Mark, di ba? Sa mga ari-arian. Yes. May mga exemptions na hindi kasama sa conjugal properties. Alright. So sa ating pong mga kababayan, mag-text po kayo sa ating numero 0927-540-2241 sa ating yan text line. Meron din po tayong landline 801-9836 at 836-3875. At sa inyo pong mga social media accounts sa Facebook stream po ng DZAR at ng SMNA News at ng mga social media accounts si Kuya Mark Tolentino. Nariyan po yung ating Zoom link para direkta kayong makapasok sa ating talakayan ngayong umaga. 6:36. Kuya Mark, ano bang ibig sabihin ng conjugal property? Yung conjugal properties, yung properties ng mag-asawa, okay? Properties ng mag-asawa yan, for example, kahit na si lalaki ang nagtrabaho, kasama yon na may right si babae. Kahit na si lalaki lang nagtrabaho, si babae na sa bahay lang, naglilinis ng bahay, nag-alaga ng mga bata, yung properties ni lalaki, may right si babae. Yun ang ibig sabihin ng conjugal properties. So, ibig sabihin, may mga properties dyan na subject yan sa mga conditions with respect or epekto yan of the contract of marriage. Yun ang conjugal properties. So, may mga properties kasi na hindi epekto sa kasal. Kung nagpakasal ka kasi, hindi lang yung pinakasalan mo yung tao, kasama yun yung kanyang capacity to earn, kasama din yung capacity na yung mga properties niya na nakukuha niya. So, kasama yun sa conjugal properties. So, kailangan ba na may matatawag mo na conjugal, dapat kasal kayo? Yes. Kung live-in partners lang kayo or yung kasal ninyo, hindi naman legal or void yung kasal ninyo, walang conjugal properties kasi from the word conjugal properties, kailangan may conjugal relationship ang mag-asawa. So, conjugal relationship, ibig sabihin, may legal na kasal. Ganun pala. Binding siya, Kuya Mark, kasi may... Binding yan. So, yun ang tinatawag na condition yan sa marriage. Epekto yan and condition ng contract of marriage. Paano naman yung mga kasal na nagkaroon ng prenuptial agreement? Okay. May tinatawag tayo. May batas kasi na sa properties ng mag-asawa. Ang general rule kasi sa properties ng mag-asawa, ang batas na mag-govern, yung tinatawag na prenuptial agreement. Pagkatapos, kung wala kayong prenuptial agreement, yung batas ng family code ang masusunod. So ano yung tinatawag na prenuptial agreement? Ang prenuptial agreement, ito yung agreement ng future na asawa. Ibig sabihin, ginagawa na nila itong prenuptial agreement bago ang kasal. It should be executed by the future spouses before the celebration of marriage. And it must be in writing. And second, it must be registered to the local civil registry kung saan sila magpakasal and to the registry of deeds ng mga properties. Ibig sabihin, don't forget
Pag prenuptial agreement, from the word prenup, ibig sabihin doon, before marriage. It must be executed before marriage. Yung mga agreement na mag-asawa na na-execute after the celebration of marriage is considered void. So, wala yung effect Shall agreement. Okay. May tinatawag tayo, may batas kasi na sa properties na mag-asawa. Ito, ang general rule kasi sa properties na mag-asawa, ang batas na mag-govern, yung tinatawag na prenuptial agreement. Pagkatapos, kung wala kayong prenuptial agreement, yung batas ng family code ang masusunod. So ano yung tinatawag na prenuptial agreement? Ang prenuptial agreement, ito yung agreement ng future na asawa. Ibig sabihin, ginagawa na nila itong prenuptial agreement bago ang kasal. It should be executed by the future spouses before the celebration of marriage. And it must be in writing. And second, it must be registered to the local civil registry kung saan sila magpakasal and to the registry of deeds ng mga properties. Ibig sabihin, don't forget pag prenuptial agreement, from the word prenup, ibig sabihin doon, before marriage. It must be executed before marriage. Yung mga agreement na mag-asawa na na-execute after the celebration of marriage is considered void. So, wala yung epekto ng batas. Kasi sabi ng batas, pag may agreement ang mag-asawa, kailangan before the celebration of marriage, not after. Pag after the celebration of marriage, it is considered void except if there is ang tawag doon, judicial separation of properties. Ibig sabihin, kailangan approve ng korte. So Kuya Mark, dapat ba pag nakalagay na dapat doon sa prenuptial agreement yung hatian nyo ng mga ari-arian, for example, kung may mangyari man na hindi maganda sa relasyon, parang ganon? Ang prenuptial agreement, kailangan nakalagay doon na kung, for example, ang general rule kasi sa batas, kung walang prenuptial agreement, absolute community of property ang masusunod. Ano ba ibig sabihin ng absolute community of property? Ang ibig sabihin doon, yung property ni lalaki, automatic property ni babae. Ang property ni babae, automatic property ni lalaki. Yung tinatawag na absolute community of property. Pwede din magkasundo yung mag-asawa na yung kay lalaki lang. Yung properties ni babae, kay babae lang. Yun dapat naka-indicate yun sa prenuptial agreement. Or another option is yung tinatawag na conjugal partnership of gains. Ano ba itong tinatawag na conjugal partnership of gains? Ang ibig sabihin doon, ang properties ni lalaki, kay lalaki lang, ang properties ni babae, kay babae lang, but yung income ng kanilang properties, yun ang conjugal property. Yun, ibig sabihin, ang property relationship ng mag-asawa, kailangan naka-indicate doon sa prenuptial agreement. Naka-specific doon, A, B, C, D. Naka-specific. Kung walang prenuptial agreement ang mag-asawa, may tinatawag tayong default property relationship. Ang default property relationship, ito yung tinatawag na absolute community of property. Ang ibig sabihin doon, as what I've said, ang kilalaki kasama si babae kasama si lalaki. Paano naman, Kuya Mark, nag-prenup, hindi natuloy yung kasal? May visa ba yung prenuptial agreement?
from the word prenuptial agreement, subject to the condition na may future na kasal na mangyari. Ibig sabihin, kung walang kasal na mangyari, wala nang prenuptial agreement. Void yung prenuptial agreement. Except yung mga conditions doon, mga terms doon na hindi conditional sa celebration of marriage. That as a general rule, yung prenuptial agreement, pag hindi natuloy ang kasal, void yung prenuptial agreement. Oh, walang bisa. So, malinaw Kuya Mark ha, lahat ng properties sa mag-asawa at the time of marriage and pagkatapos ng kasal, sakop yun ng conjugal property. Conjugal property yun. Oh, ganon. So, may exemptions po ba? O lahat ng ari-arian ng babae at lalaki, paghahatian nila kung sila'y kasal? Paano po ba yun? Pagkasal ang mag-asawa kasi, as a general rule, yung properties ng mag-asawa, yung present property ng mag-asawa at the time of the celebration of marriage and acquired thereafter are considered conjugal properties. Ang ibig sabihin doon, yung properties ng mag-asawa at the time of the celebration of marriage, tapos after the marriage, may napundar naman sila ng mga properties, those are considered conjugal properties. Lahat ng properties from the present property and to the future property are considered conjugal property. Present property at the time of the celebration of marriage, but may mga exception dyan, MJ. Una exception, those acquired by gratuitous title or by donation or inheritance. So yung mga mana, hindi yan conjugal properties. Yung minana ni lalaki, minana ni babae, hindi yan conjugal properties. Yung mga acquired by gratuitous title or by donations, hindi yan conjugal properties. Except pag sa donation or sa inheritance, nakalagay doon na part yan ng conjugal properties. Expressly naka-indicate that part yan ng conjugal properties. Kung wala naman nakalagay doon, as a general rule, yung lahat ng properties na acquired by donation or by inheritance are not considered conjugal properties. Second, yung mga properties that are exclusive or personal. Like for example, toothbrush. Example, eyeglass. Ano pa? Yung mga underwear. Those are not considered conjugal properties. Mga damit. But may exception. Mga damit, yung mga personal properties are not considered conjugal. Personal or exclusive properties. Mga damit, eyeglass, toothpaste, toothbrush, underwear are not considered conjugal because those are personal properties. Personal and exclusive are not considered conjugal but may exception. Jewelries. Jewelries, mga relo na mamahalin are considered conjugal properties. Di ba? So basta mga jewelries. Di ba Kuya Mark, personal na gamit, mga alahas? Yes, Mga relo? alahas personal na gamit but may ginawang exception yan ng batas kasi may malakas mataas ang value din eh. Ang jewelry kasi ang value ng jewelry ngayon and 10 years from today, magmahal ang value ng jewelries. I-compared mo sa mga personal properties. Like for example, t-shirt mo. T-shirt mo today, nabili mo yan 200 pesos. After 10 years or 20 years, baka wala ng value yung t-shirt mo na yan. But ang jewelry, 10 years, may jewelry kayo. Nabili mo yan, jewelry. Tapos 10 years from today or 20 years from today, mahal ang value ng jewelry. That's why they are considered conjugal properties, not part of the exclusion of the conjugal properties. And third, may mga na hindi din kasama. For example, yung asawa, may na-acquire na property before the marriage, and yung asawa na yan, may legitimate descendants of a former spouse. Ibig sabihin, may asawa siya dati. So, ibig sabihin, yung conjugal properties ng first wife, hindi matatawag na conjugal properties ng second wife. Oh, so meaning, yung mga ari-arian na na-acquired sa first marriage, namatay yung spouse, tapos nagkaroon ng second marriage. May anak sila. May anak, hindi na yun kabilang sa conjugal property ng second marriage. Second marriage, hindi kasama yun. Kasi very clear ang batas. Those properties acquired by a spouse before marriage, but kailangan may condition. Number one, dapat may legitimate descendants siya. Kung walang legitimate descendants, kasama yun sa conjugal property sa second wife. Okay? Kung may legitimate descendants siya of a former spouse, hindi siya kasama sa conjugal properties. Pero kung wala siyang legitimate descendants, meaning wala siyang anak, wala siyang anak, for example, sa first marriage, yung properties nila sa first marriage, automatic part yan ng conjugal properties of the second marriage. Kuya Mark, balikan ko lang yung sa gratuitous, yung sa inheritance. Paano kung nakalagay doon, Kuya Mark, yung ari-arian sa last will?
kasama mo dito ang magiging asawa mo, part na yon ng conjugal property. Part na yan ng conjugal properties. Kung naka-indicate sa last will and testament sa tatay mo, sa nanay mo na ibibigay ko yung bahay ninyo sa mag-asawa, kayong mag-asawa, and part na ito ng conjugal properties. In that case, part na yan ng conjugal properties. Kailangan naka-indicate. Pero kung hindi naka-indicate sa last will, ibibigay lang sa'yo ng nanay mo, hindi yan matatawag na conjugal properties. Ibig sabihin, kung mga bahay mo, mga lupa, na mana mo sa tatay mo, sa lolo mo, hindi naman naka-indicate sa last will or walang last will yung tatay mo, nanay mo, nakuha mo lang through inheritance by law, hindi yan kasama sa conjugal properties. Okay. Kuya Mark, balikan ko lang yan kasi na-tackle natin yung exemptions. Pero hindi pa yata natin na-tackle. Ano ba yung mga ari-arian na pasok sa conjugal property? Okay. Ang properties na pasok sa matatawag na conjugal properties, yung properties na mag-asawa that are present properties na mag-asawa, meaning property na niya at the time of the celebration of marriage, conjugal properties yan, and acquired thereafter. Ibig sabihin, nung properties na na-acquired ng asawa, nung binata pa sila, dalaga pa sila, kasama yun sa conjugal properties. Second, yung na-acquired at the time of the celebration of marriage, kasama yan sa conjugal properties. And properties na acquired after the celebration of marriage, kasama yan sa conjugal properties as a general rule. But of course, may mga exceptions. So, Kuya Mark, isa-isahin ko bahay, conjugal property yan. Bahay, conjugal properties. Sasakyan, conjugal properties. Lupa, conjugal properties yan. Condominium, conjugal properties. Jewelry, conjugal properties. Bank accounts, investments, matatawag yan na conjugal properties. credit Mga card. investment mo sa bank accounts, for example, may pera ka dyan sa bangko, that's considered conjugal properties. Yung relo na mamahalin, may mga relo dyan na tag 10 million, mga ganon, 5 million, mga ganon. Those are considered conjugal properties. Yung jewelries, considered conjugal properties, but may hindi kasama yung tinatawag na personal properties, like for example, t-shirt mo, underwear mo, sapatos mo, eyeglass mo, toothbrush mo, those are considered personal properties and hindi siya matatawag na conjugal properties. Yung negosyo, Kuya Mark, pasok din yon. Yung negosyo, of course, the negosyo itself, hindi mo makikita ang negosyo. Okay, don't forget it's not the business na ma-inherit mo, but it is the share of the investment na ma-share mo o na makuha mo as inheritance. Don't forget the business per se cannot be inherited, but it is the investment of the business can be inherited. So in this case, for example, may negosyo, may company, may corporation. Of course, may share ka of the corporation. In that case, if you are a wife, you are part of the conjugal property. Yung share ni husband of the corporation, yung kaniyang investment or shares of stocks of the corporation, those are considered conjugal property. Oh, okay. So malinaw yan, Kuya Mark, kasi 'di ba, meron din tayong tinatawag, Kuya Mark, na partnership, 'di ba? Sa Partnership, negosyo, mga corporations, 'di ba? Mag-corporation may ilang shares of stocks ka diyan. So corporations are considered conjugal properties. Oh, okay, malinaw. Ito, Kuya Mark, dito tayo magkakaano, no, kasi syempre malinaw 'yan pag kasal na na-establish natin na dapat kasal yung lalaki at babae to construe yung conjugal property. Paano naman, Tama. Kuya Mark? Pasok ba yung mag-live-in partner dyan? May conjugal property ba yung mga mag-live-in partner lang? From the word live-in partners, they are not considered they are not considered to have conjugal relationship. Kasi hindi siya considered to have conjugal relationship. There is no such thing as conjugal properties with respect to live-in partners. Ang meron sa kanila, ang property relationship ng live-in partners, yung mga nagsasama lang, na bilang mag-asawa, wala namang bas-bas ng kasal, ang property relationship nila is governed by co-ownership. Anong pagkakaiba, MJ, sa co-ownership sa conjugal properties? Ang conjugal properties kasi, for example, si lalaki lang ng trabaho. Si babae nagpapaganda lang, sa bahay lang, naglilinis ng bahay, nag-alaga ng bata. Si lalaki ang nagnegosyo, nagtrabaho. In that case, si babae may share sa income ni lalaki because it is considered conjugal property. The income itself of a business or salary is considered conjugal property. Kahit na hindi naman
nag-share si babae sa negosyo ni lalaki. Kung hindi sa bahay lang siya, ay inalagaan yung mga bata. Yun ang tinatawag na conjugal properties. But in co-ownership, iba yun, MJ. Lalo na sa mga live-in partners. Ang co-ownership, ang share ng property is based on actual contribution. Ibig sabihin, kung walang contribution si babae, kasi si lalaki lang ang nagtrabaho, tapos hindi naman sila kasal, wala talagang makukuha si babae. Kasi ang sabi ng batas, pag live-in partners or those relationship na to have na parang mag-asawa na wala namang basbasang kasal, yung property relationship nila is governed by co-ownership or based on actual contribution. Actual contribution means money, pera. Yes, ganun. For example, bumili ng bahay, bumili ng lupa. Si lalaki nagbibigay ng, example, 1 million yung lupa. Si lalaki nag-contribute ng 500,000. Si babae naman, hindi naman sila kasal, nag-contribute din ng 500,000. So, 1 million. So, ibig sabihin, 50-50 sila. But what if ang share ni lalaki, 90%, 900,000 ang binayad niya sa lupa. Tapos, 100,000 lang ang binayad ni babae. Ibig sabihin, si babae, 10% lang ng ownership ng lupa. But what if lahat ng lupa na yan is binayaran ni lalaki? Wala namang abag share si babae. So, ibig sabihin, walang share si babae over the property. So wala siyang karapatan. So, Kuya Mark, may ano ba? May minimum time ba na kumbaga masasabi mo na ito mag-live-in kayo? Kasi siyempre live-in, di ba? Paano kung bago lang mag-live-in tapos bumili agad ng bahay? May time ba na dapat i-google na 5 years na kaming live-in tapos pasok na doon yung co-ownership? Kahit ilang araw lang kayong live-in, as long as nag-live-in kayo, may intent bilang mag-asawa, nagsasama kayo bilang mag-asawa, wala namang basbas ng kasal, basta parang may relationship lang kayo, yun ang based on co-ownership na yun. So ibig sabihin, based on actual contribution lang ng pagbili ng properties, ang considered ang mag-govern ng inyong property relationship. Bukod ba doon sa monetary contribution, masasabi mo bang contribution yung time and effort at kumbaga kinonvince mo na bilhin yung property, considered ba yun, Kuya Mark, as contribution? Hindi. Ang from the word actual, kailangan bumili, nagbayad ka talaga or ano ba yung, anyway, for example, binigay ang property ng owner kasi as party donation or because si babae may nag-alaga naman sa owner ng property and si lalaki ang nagbayad talaga. So in that case, pwede rin yun, matatawag. But based on the contract sa pagbibigay ng property. But as a rule, ang word na ginamit ng batas is based on actual contribution. Malinaw yan. Kuya Mark, paano naman yung mga third party, yung mga kabit? May karapatan ba sila sa conjugal property? Ang mga kabit or mga tinatawag na kalaguyo, in that case, may with respect sa properties, of course, wala silang natatawag na conjugal property kasi in the very first place, yung kanilang relationship is not considered conjugal. Okay? And yung kanilang property relationship, kung example, bumili sila ng properties, then third party lang siya, of course, same concept is based on actual contribution. Malinaw yan Paano naman, Kuya Mark, yun sa mga nasa LGBTQ? Same-sex marriage or same-sex relationship, matatawag ba na conjugal property? Halimbawa, lalaki sa lalaki, babae sa babae yung relasyon? Walang matatawag na conjugal property but there is a law now pending yung tinatawag na parang conjugal relation, parang conjugal relationship din but hindi pa siya na-approve sa batas ng batas, okay? But it's still under pending pa sa Congress yung sa mga LGBT na sa mga property relationship. But in that case, kung example, live-in partner sila, lalaki-lalaki, babae-babae, still under based on co-ownership yan is based on actual contribution pa rin yan. So 50-50 pa rin. Conforme. 50-50, depende kung ilan yung contribution ng isa pro rata sa share niya ng property. Paano yun, Kuya Mark, kung mag-jowa, boyfriend, girlfriend, tapos may negosyo, gustong maghiwalay, yun na, susumahin na doon kung kumbaga magkikwenta na kung ilan yung nagastos. Parang gano'n. Ilan na nagastos, then same, based on actual contribution. Kasi in the very first place, there is no such thing as conjugal property sa mga
boyfriend-girlfriend relationship. Same also with live-in partners. Pasok ba dyan, Kuya Mark, yung pera? For example, may hawak kayong cash. Tapos gusto yung maghiwalay. Hatiin natin yung cash on hand. Kasama po ba yun sa conjugal property? Yes. Ganun? Cash is considered conjugal properties. So, lahat po ng properties ng mag-asawa at the time of the celebration of marriage and acquired thereafter are considered conjugal property. Okay, so malinaw yan, ha? Paano naman, Kuya Mark, utang? Considered ba yun as conjugal property? Okay. Syempre, di ba? Okay, sa utang. Di, ang tanong dito, ang utang, the utang be charged to the conjugal property? Pwede ba na ang utang na yan, i-charge natin sa conjugal properties ng mag-asawa? Okay, depende. Ang utang, for example, umutang si lalaki, basta with the consent ni babae, pwede i-charge yun sa conjugal properties. Or umutang si babae, with the consent ni lalaki, pwedeng i-charge yan sa conjugal properties. For example, umutang si lalaki kasi bumili ng kotse. Umutang si babae kasi nagparetoke sa mukha, nagpapaganda. Is it considered conjugal properties? Pwede ba natin i-charge yan sa conjugal properties? Basta kung umutang si lalaki, may consent si babae, or umutang si babae, may consent si lalaki, pwede i-charge yan sa conjugal properties. Pero, kung walang consent, for example, umutang si lalaki, hindi naman nagpaalam ni babae, walang consent, or si babae, umutang ng alahas, wala namang consent ni lalaki, pwede ba yan i-charge sa conjugal properties? Depende. Pag walang consent, umutang ka, pwede yan i-charge sa conjugal properties, basta only up to the extent that is beneficial to the family. For example, may credit card ka. Credit card, ginamit mo, pambili ng gatas ng anak mo. Kahit walang pahintulot ng asawa mo, pwede i-charge yan sa conjugal properties kasi it is up to the extent of the beneficial to the family. Ibig sabihin to the extent na makabenefit yung pamilya, yung mga utang na walang pahintulot ng iyong asawa. Pero kung may pahintulot ng iyong asawa, kahit with or without the effect that it is for the benefit of the family, pwedeng i-charge yan sa conjugal properties. Last na lang, Kuya Mark, bago tayo mag-break. Paano kung yung mag-asawa naghiwalay, tapos may utang silang dalawa, parehos nilang in-approve yung utang? Sino magbabayad nun? Kung, conjugal properties ang magbabayad doon. So kung may conjugal properties sila, dapat i-charge yun sa conjugal properties bago nila paghati-hatian yung kanilang properties. Okay, malinaw yun, ha? So sa ating po mga kababayan, mahalaga po at interesting po yung ating topic ngayon. Usapin po sa conjugal property. Meron tayong text line 0927-540-2241, 801-9836, 836-3875 po sa ating call line at sa ating Facebook page. Pwede din po kayo magpadala yung mga komento doon at nandun din yung ating description sa ating Zoom link para direct na kayo makapagtanong kay Kuya Mark Tolentino. Mamaya, sa second part ng ating programa, lahat po ng inyong mga tanong kaugnay sa conjugal property ay ating pag-uusapan dito sa Pinoy Legal Minds. Legal Minds. Sunshine Radio. Kahit saan ka man, konektado ka sa mga pangyayari sa bansa sa pamamagitan ng DZAR 1026 Sunshine Radio Online. Para laging updated sa mga balita, bisitahin lang ang www.dzar1026.ph. I-follow din ang aming mga social media account sa Facebook at Twitter na DZAR1026. Dinig na sa buong mundo ang mga balita sa bansa sa pamamagitan ng online platform ng DZAR 1026 Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo. Naganap man ang mga huwad na balita. Ang katotohanan ay hindi may kakailang. Piliin kung saan naroroon ang totoo. Huwag ang walang basihan at may pinapaboran. Alamin ang tunay na pangyayari. Habang kami maghahatid sa inyo, hindi lamang kwento, kundi mga impormasyong tama, walang pinapanigan at totoo. Higit pa sa mainit na balita, ang dala namin
ay makatotohanang pagbabalita. SMNI, totoong boses ng bayan. Balik tayo sa ating programang Pinoy Legal Minds. Kasama po si Kuya Mark Tolentino. Ating paksa ngayong umaga, conjugal property sa mga mag-asawa at na medyo hindi pinalad na kumbaga magtagumpay sa kanilang relasyon. Kuya Mark, sa ating Facebook page sa SMNI News, si Jojit Pichon ay nagtatanong, "Good morning Kuya Mark, tanong ko po, kasal kami sa bago kong asawa dito sa States, sa US. Tapos may nabili kami sa Pinas na properties. Conjugal pa rin ba namin yan? Pero kasal ako sa dati kong asawa sa Pinas." Okay. So ang tanong dyan, sino ba ang legal na asawa mo dito in the eye of Philippine law? Yun ang first question. Second, are you a Filipino citizen? Granting that you are a Filipino citizen, so feeling ko nito, yung texture natin, nag-divorce sa US, then still a Filipino citizen pa siya. So, pag Filipino citizen pa siya, yung divorce niya sa US, hindi yan pwedeng i-recognize dito sa Pilipinas. So, ibig sabihin, yung properties niya dito sa Pilipinas are considered conjugal property in respect to his relationship to his first wife dito sa Pilipinas. Kasi in the very first place, ang property niya dito sa Pilipinas, second, Filipino pa siya, and third, hindi ni-recognize ng Pilipinas ang kasal niya sa second marriage, and hindi ni-recognize sa Pilipinas ang divorce niya sa US. But granting US citizen naman siya, kailangan muna niya ipa-recognize ang divorce niya sa Pilipinas. Otherwise, there is no divorce dito hindi pwedeng automatic ma-recognize yan dito sa Pilipinas. So, in that case, yung properties niya is still considered conjugal properties in respect to his first wife. Oh, so hindi kasama yung new life niya doon sa US, sa States. Yes. Okay. Si yun Kuya Mark, Jojit Pichon. Sa DZAR naman, si Mel Mero. Kuya Mark, paano po yun? Benenta ni ex-husband yung property namin na hindi ko po alam. Pineke yung pirma ko. May habol po ba ako doon, Kuya Mark? Yes. In the very first place, pag peke ang pirma mo, it has no legal effect. Don't forget, ang properties nyo na acquired nyo during marriage, for example, may properties kayo, bawal kayong may i-waive. Hindi niyo pwedeng i-waive yung conjugal rights nyo. Hindi niyo pwedeng i-waive yung interest shares nyo or equity of the properties except through a judicial separation of properties. So, for example, kung mag-asawa man, babae, lalaki, naghiwalay, tapos nagpermahan sila na yung lahat ng properties ng mag-asawa kay lalaki, walang share si babae. It has no legal effect except through judicial separation of properties. Ibig sabihin, kailangan pa-approve sa court yan. Kasi kung hindi mo ma-approve sa court yan, it has no legal effect yung agreement ninyo. So same also sa tanong ni babae, yung kung may hiwalay na sila, tapos may binenta, yung benta na yan, basta walang approval ni babae, yung pwedeng ibenta ni lalaki, yung kanyang share lang. Hindi pwedeng ibenta ang buo, nakasama yung share ni babae in the very first place, na peke yung kanyang perma. Okay, na purge, na daya, na isahan. Sa Bisaya pa, nalimbungan siya, Kuya Mark. Nalimbungan. Meron tayong caller, Kuya Mark, sa ating call line. Si Margaret Espinosa ng Kabanatuan, Nueva Ecija. Oo, Kabanatuan, Nueva Ecija. Margaret. Kabanatuan. Oh, good morning. Good morning, Kuya Mar and Sir NJ. Maganda kasi yung discussion niyo, kaya kakabakas ko lang ng radyo na tumawag ako. Tanong ko lang sana, Kuya Mar and Sir NJ, if sakop ba sa conjugal property yung mga ari-arian ni Mr. at ni Mrs. nung mga single pa sila? And is it, ano ba ka na yung advisable ba na magkaroon ng prenup agreement yung couple before sila kasal para maprotektahan yung kani-kani ng mga ari-ari if ever na maghiwalay sila? So ang first question mo is the benefit of a prenuptial agreement. First, ang second question, anong first question niyo ba? Nawala tayo?
Yung sakop ba sa conjugal property yung mga ari-arian nila ng mga single pa? Okay. Yung mga properties, for example, granting na kinasal sila after 1988. Kasi iba kasi ang batas before 1988. Okay? Granting na kinasal sila after 1988. Ang sabi ng batas, those properties of the future spouse on the day of the celebration of marriage, meaning present property, and acquired thereafter. When we say present property, kasama yung mga prior properties, kasama yung mga properties na acquired nila na single pa sila, are considered conjugal properties. So, yung acquired ni lalaki nung binata pa, na-acquired ni babae nung dalaga pa, tapos nagpakasal sila, those properties are considered conjugal properties kasi on the day of the celebration of marriage, present property on the day of the celebration of marriage, and future properties are considered conjugal properties. And second issue dito is, ano ba ang benefit ng prenuptial agreement? Ang prenuptial agreement, that is the best na dapat gagawin natin. But unfortunately, sa Pilipinas, hindi pa tayo sanay dyan. Kung sabihin mo yan sa girlfriend mo o sa boyfriend mo na mag-prenuptial agreement kayo, baka magtampo sa'yo yan, baka sabihin niya sa'yo na wala kang tiwala sa kanya. Kasi yun ang kultura ng Pilipinas. But in other countries, normal yan, regular yan, na ginagawa nila yung tinatawag na prenuptial agreement. Ang purpose ng prenuptial agreement is to protect the spouses. Protect sila na hindi naman sila pwede mag-aaway because of the property. And second, to maximize yung kaniyang earning capacity. Kasi alam niya na hindi naman maepektuhan yung kaniyang property through marriage. So, magpakasal siya. Baka iba dyan, magpakasal lang because of properties. So, mas maganda kung magpakasal kayo is based on your love with your wife, your trust with your wife. Kung yung may mga prenuptial agreement, hindi naman ibig sabihin na wala kang tiwala sa asawa mo. Ang purpose lamang dyan, what if hindi kayo magkasundo? What if magkahiwalay kayo after 5 years, after 10 years? So, ibig sabihin, baka magagulo pa kayo about properties. Mas maganda ang pag-awayan ninyo, yung feeling nyo sa isa't isa. That's why naghiwalay kayo because of your feeling. Hindi na dapat i-consider yung properties ni lalaki, yung properties ni babae kasi lalong magkakagulo yan sa pamilya. So, that is the best. Mas maganda talaga may prenuptial agreement. But I don't know here in the Philippines kasi based sa mga kausap ko, hindi pa sanay talaga sila na may prenuptial agreement. But based on my research in other countries, yun ang ginagawa ng mga foreigners na bago sila magpakasal, may prenuptial agreement. But don't forget yung tinatawag na prenuptial agreement, that is part of our family code. Okay? Nasa family code na natin yan. So, depende sa atin kung susundin natin or hindi. But normally, itong prenuptial agreement, nangyayari lang yan sa may mga properties na mag-asawa. Yung walang mga properties naman, so anong purpose kung may prenuptial agreement kung wala naman kayong properties? But kung may properties kayo, mas maganda talaga may prenuptial agreement to preserve the properties. Kasi minsan pag naghiwalay kayo, pwersa yung ibenta yung property when in fact may sentimental value sana yung property ninyo, hindi dapat ibenta yan, but because naghiwalay kayo, nabenta niyo yung property para paghati-hatian ninyo. So yun ang purpose why may prenuptial agreement, of course to protect the property, to preserve the legacy ng iyong mga magulang. So yun ang purpose ng prenuptial agreement. But hindi ibig sabihin na wala kayong tiwala sa isa't isa. Okay. Dagdag lang na question, attorney, if ever na naghiwalay nga yung couple na may prenup, yung ang pwede nilang paghatian, yung mga naipundar nila as a couple. Tama ba? Not only as a couple. Yun ang tinatawag na future properties. Di ba sabi ng batas, conjugal properties are those properties of each spouses, present property of each spouse. Ano ba itong tinatawag na present property? Kasi sabi ng batas, present property on the day of the celebration of marriage. From the word present property, hindi lang yung property na napundar nila, future. Kasi may word na ginamit present property. Ang present property, ang ibig sabihin doon, yung properties na mag-asawa, kahit na yung dalaga pa siya, binata pa sila, are considered present property. Okay.
Okay, salamat po, attorney, Alright. sa pagsagot. Okay, thank you. Maraming salamat, Margaret Espinosa, sa ating call line. Si Romel Jacinto naman, Kuya Mark, nasa Zoom. Romel, magandang umaga. Hello, Romel. Yes po, good morning din po sa inyo. Yes, location your Mr. Romel? Bulacan po. Bulacan, yes. Anong problema? Sir, good morning. Ang ganda ho ng topic nyo. Just want to clarify something. Let's say yung mag-asawa legally married and nag-decide sila maghiwalay but not yet legally separated. Then, gusto pong may bibilin yung isang party na properties or may paggagawa. Pwede po ba magpapirma to sa kanyang spouse na hindi siya maghahabol? Yun ang tinatawag na waiver. Yung perma na yan, waiver yun. Sabi ng batas there is no waiver of rights, no waiver of interest, shares, equity during marriage, except through judicial separation of property. Ibig sabihin nun, mas maganda kung naghiwalay kayo bago kayo bumili ng properties, kailangan yung ipa-approve nyo muna sa court, okay, through judicial separation of properties. Yung agreement ninyo, hindi yan automatic yung waiver na yung permahan na yan, automatic yan. Mas maganda ipa-approve nyo yan sa court kasi otherwise, automatic maging conjugal properties yan kahit na hiwalay kayo. Yes, hiwalay kayo, but only de facto na hiwalayan. There is no annulment na nangyayari. So, mas maganda kung ayaw nyo muna mag-file ng annulment, at least mag-file kayo ng petition for the judicial separation of properties. Otherwise, kung bibili ka ng properties, kahit na pipirma siya, walang effect yan sa batas kasi very clear ang batas. There is no waiver of rights except through judicial separation of property. No waiver of rights during the celebration of marriage. But before the celebration of marriage, yes, pwedeng mag-donate yung mag-asawa sa isa't isa. Walang problema yan. Before marriage. Okay, yung tinatawag na donasyon proper nuptias. Ang ibig sabihin doon, donations na mag-asawa, mag-donate yung mag-asawa, but it should be before marriage. Kasi after marriage, actually, sabi ng batas, bawal ang mag-asawa na mag-donate sa isa't isa as a general rule. Lalo na pag absolute community of properties ang agreement nila, bawal sila mag-donate sa isa't isa. In fact, si lalaki magagawa ng deed of donation or magagawa ng sale in favor ng kanyang asawa, hindi pwede yan. That's illegal and void yan. Same also sa'yo, yung tinatawag na waiver. Yung waiver of properties during marriage, hindi pwede yan because of the concept of conjugal properties. Hindi pwede ang waiver. Kailangan ipa-approve nyo sa court yan. I see. Thank you po. Thank you, attorney. Very clear. Alright, maraming salamat, Romel. Galing dyan sa ating Zoom. Sa ating text line naman, Kuya Mark, meron ba akong karapatan sa property ng aking stepmother? Wala sila anak, patay na sila. From Benji sa ating text line. Okay, stepmother. Ang properties ng stepmother, anong klaseng share? Kung inheritance ng stepmother, from the word stepmother, wala kang share kasi you are not a son or daughter of your stepmother. Kung inheritance. But kung mga properties ng stepmother mo with your father, nagpakasal sila, may conjugal property sila, yes, you have share. But from the word na inheritance ng iyong conjugal, ng iyong stepmother, or kung hindi inheritance kahit na properties ng iyong stepmother, kailangan mo kasi, in order to have inheritance property, one of the condition, kailangan i-establish mo muna na may relationship ka sa iyong stepmother. Ano bang relationship mo? May blood relationship ba? Or second, nung nagpakasal sila, inadapt ka ba ng stepmother mo? Kasi kung walang word na adoption, hindi ka inadapt. Hindi ka inadapt ng stepmother mo. So ano bang share mo sa properties ng iyong stepmother? May share ka ng properties mo ng stepmother mo only yung mga conjugal properties ng stepmother mo with your father. Alright, malinaw yun, Kuya Mark. Celine Arganosa sa iyo pong Kuya Mark Tolentino Facebook page. Attorney, Kuya Mark, question po, paano po ang mga lupa na pamana ng magulang prior marriage? Conjugal po ba iyon? Yung mga pamana, mana, from the word mana, ang mana kasi, MJ, ibig sabihin, na-acquired yan through gratuitous title. Iba yung tinatawag by onerous kasi yung from the word onerous title, MJ,
dalawang klase yan. May tinatawag na onerous title, gratuitous title. Ang gratuitous title, yung binigay by gratuity, binigay sa'yo. Donation, inheritance, so yun ang tinatawag na gratuity. Ang onerous, binigay sa'yo ang bahay kasi binili mo. Onerous yan. So, iba yung onerous title or gratuitous title. Kung na-acquired mo through gratuitous title, those are not considered conjugal property. For example, ng gratuitous title, donation, inheritance, hindi yan matatawag na conjugal property except kung naka-indicate doon na that is part of the conjugal properties. So, yung part ng conjugal properties, actually, as a general rule, yung acquired lang by onerous title. For example, nabili ng nilalaki, so automatic, conjugal properties yon. Pero pag dinonate ng nanay sa ng lalaki papunta sa kanyang anak, yung husband, or the inherit or by inheritance, general rule, hindi yan matatawag na conjugal properties. Alright, malinaw. Kuya Mark, si Carlo Magno Mislos ay nasa ating Zoom. Baka pwede makita ang video ni Carlo. Carlo, good morning. Si Kuya Mark Tolentino. Hello, Carlo. Good morning po, attorney. Good morning yes, po, saan Sir ka, Mark. Carlo? From Leyte po. Oh, Leyte. Bisaya ka, nako. Waray-waray po. Oh, waray. Maupay, Oh, maupay. anong problema? Yung conjugal property po ng lolo at lola namin is dinonate ng mga tita ko po. Pero yung tatlo pumirma, yung tatlo hindi po. Valid po ba yun or void? Conjugal properties ng yung lolo at lola. Yes po. So tapos, dinonate. Or patay na yung lolo at lola mo. Patay na. Yes po. Opo. Tapos, nung namatay, conjugal properties yun. So, papunta yun sa kanilang mga anak. Di ba? Yes po. So, papunta sa mga anak. So, may tinatawag ba kayong extrajudicial settlement sa mga anak ng lolo at lola mo? Wala po. Wala po. Kung walang extrajudicial settlement, hindi yan pwede malipat. Kailangan dadaan muna sa korte, yung tinatawag na judicial settlement of properties. Kasi inherited yung property ninyo eh. Pag inherited yung property, hindi mo naman alam kung anong property ng lolo't lola mo ang napunta ng auntie number 1 mo, auntie number 2 mo, auntie number 3, auntie number 4, or uncle number 5. Hindi niyo alam kasi inheritance lang yan but there is no specific properties kung ano yun. So kailangan i-settle yung muna yung tinatawag na extrajudicial settlement with extrajudicial partition of properties. Kung magkasundo ang mga magkakapatid. Kung hindi magkakasundo, kailangan dadaan sa court yan. Yun ang tinatawag na judicial settlement of properties with judicial judicial partition of properties bago mabenta or madonate ang properties. Okay po, attorney. Thank you po. Malinaw po. Okay, Salamat. thank you. Thank you, Carlo Carlo. Mislos. Sa Leyte. Kuya Mark, may tanong. Alam mo, Kuya Mark, magaling ka mag-explain. Top notcher daw po ba kayo sa bar? Hindi. Simple lang tayo. Ang sa akin kasi, ang advocacy natin is not based on intelligence. Ang kailangan ko lang, ginawa nating simple ang batas. Simple ang batas na maintindihan ng mga ordinaryong mga taong, mga ordinaryong Pilipino. Hindi kailangan na pagalingan sa explanation ito na to the extent na hindi na maintindihan ng ordinaryong Pilipino. Ang advocacy natin, ang concept natin to explain the law is to make the law simple and easy to be understood. Simple and easy to be understood. Kasi ang batas kasi, hindi yan dinesign sa mga matatalino lang. Law is designed to all the people. Okay, all the people. So dapat maintindihan ng taong bayan. In fact, yung number one concept yan ng civil code, okay? Ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Ang ibig sabihin doon, kung hindi excuse kung hindi mo maintindihan hindi mo maintindihan o hindi mo alam ang batas. Kung may batas yan, susundin mo yan. With or without na nabasa mo o hindi mo nabasa yan. So that's why, itong Pinoy Legal Minds, ang gagawin natin is to explain the law na maintindihan ng taong bayan. It's not how, hindi ito patalinuhan dito, kung sino ang magaling mag-explain sa ordinaryong Pilipino para maintindihan nila ang batas na ginagawa, the law was designed to all the people, hindi lang sa mga matatalino, hindi lang sa mga mayayaman, kundi sa lahat ng tao, dapat maintindihan ang batas. Kung sa Bisaya pa, Kuya Mark, tinamban ba? Tinamban. Atong explanation dito sa Pinoy Legal Minds, tinamban style na maintindihan ng lahat. Hindi tayo dito nagmamagaling.
I'm not, there's no such thing as monopoly of knowledge, MJ. Tama. There's no such thing as monopoly of knowledge. But ang ginagawa natin dito, kailangan natin yung batas hindi ibaba natin sa tao para maintindihan ng taong bayan. Ano ba talaga itong batas? Ano ba itong batas ng mag-asawa? Ano ba itong batas ng utang? Ano ba itong batas about ng isang krimen? Ano ba itong batas ng negosyo? So, kailangan maintindihan ng taong bayan para magamit nila in their daily life. Yun ang purpose naman ng Pinoy Legal Minds, to make the law easy to be understood sa lahat ng taong bayan. Meron tayong caller sa ating call line, si Len Simon Marquez ng Makati. Len, magandang umaga. Magandang umaga po. Magandang umaga po, Attorney Mike. Yes, Miss Marquez. Anong problema? At mayroon po kayong ganyang programa na natutuwa po ako at nasisiyahan po ako sa mga naririnig ko tungkol po sa conjugal property. Kasi Yes, po, bakit? Dami kang properties? Opo. Mayaman ka yata eh. Hindi po. Kasi po ako po, hiwalay po sa asawa, pero yung asawa ko po, ibinenta po niya yung lupa namin na wala po akong alam. Naku. Ang tanong, kailan kayo nagpakasal? Anong date kayo nagpakasal? 1983, pero nasa Amerika na po siya eh. Okay. 1983. Pag 1983 kasi, hindi ang family code ang mag-govern sa'yo. Kung hindi ang mag-govern sa'yo is the new civil code. Ano bang pagkakaiba ng new civil code at saka family code ng Pilipinas? Ang family code kasi, ang default property relationship, yung si default, kung walang kayong prenuptial agreement, ang batas na masusunod, yung tinatawag na absolute community of property. Ang ibig sabihin ng absolute community of properties, yung properties ni babae kasama si lalaki. Ang properties ni lalaki kasama si babae. Yun ang tinatawag na absolute community of properties. But that law is only applicable 1988 na nagpakasal kayo or after 1988. But before 1988, according to the new civil code, ito ang sabi ng batas. Ang sabi ng batas, pag new civil code, ang mag-govern is yung kung wala kayong prenuptial agreement, yung tinatawag na conjugal partnership of gains. Ano ba itong conjugal partnership of gains? Ang properties ni lalaki, kay lalaki lang. Ang properties ni babae, kay babae lang. But ang income ng kanilang properties, yun ang tinatawag na conjugal properties. Like for example, apartment. Ang apartment ni lalaki, kay lalaki yun. Hindi kasama si babae. Ang apartment ni babae, kay babae yun. Hindi kasama si lalaki. But yung upa ng mga apartment na yun, yun ang conjugal property. Opo. Naintindihan ko po. So, clear mo na? Opo. Ay, tungkol po doon sa doon sa yung pong pagbebenta po niya ng lupa nang wala po akong kaalam. That's why gusto ko malaman, nung nagpakasal kayo 1988. So, ibig sabihin, conjugal partnership of gains ang masusunod. Yung properties na yon, sino ba may-ari ng properties na yon? 1983 po kami nagpakasal. Yes, 1983. But ang tanong dyan, paano nyo na-acquired yung properties na yon? Binili po namin. Paano nyo binili? Kaninong pera ang nagbili doon? Humingi po ako ng pera na pambili sa magulang ko. So, ibig sabihin, properties mo? Opo. So, hindi property ni lalaki? Po, pero nakapangalan po sa amin ang title. Okay, tapos paano niya benta yon? Pinake namang perma mo? Siguro po. Kailangan mo munang i-check doon sa RD. Sa Registry of Deeds, i-check nyo kung paano nangyari ang bentahan. Makita niyo naman makuha niyo naman yung deed of sale doon para makita ninyo kung sino nakaperma sa deed of sale. Kasi in that case, kung assuming na peke yung perma mo or walang perma mo, nabenta niya, when in fact, that is, you own the property, hindi naman siya nakabili ng property na yan, o naka-own, kung hindi ikaw, kasi ikaw yung nagbili ng properties, pwede natin mag-file ng petition for the annulment of title. Opo. Para ma-annul yung title ng property nung buyer. Opo. Pwede ko pong bawiin po yun, attorney. Yes. I-check niyo muna sa RD paano nabenta yung property. Opo. Okay, thank you. Thank you. Maraming salamat, attorney. Magandang maga po sa inyo.
si Len Simon Marquez sa ating pong text line, Kuya Mark. Ito, sa Facebook page mo, Kuya Mark, si Reyma Javier Miguel. Paano po, Kuya Mark, if sa conjugal properties ng second nuptial ni tatay, at ako po ay adopted daughter lang po nila, pero may anak po si tatay sa first nuptial. At sabi po ni tatay, Kuya Mark, akin na yung investment nila ng second nuptial, pero wala pong documents na nagawa. May habol po ba o karapatan po ba ako? Salamat po, si Reyma Javier Miguel. Ang tanong dyan, si Reyma, are you a legally adopted daughter? Kasi kung walang, ang adoption kasi as a rule, it should be judicial in nature. Of course, may bagong batas lang ngayon na pwede na yung administrative adoption. But ang tanong dyan, may legal na document ba kayo na nakasulat na legally adopted ka? Kasi kung wala namang ganon, paano ka naging adopted? Kasi bago ka makamana ng properties, kailangan mo munang i-establish yung relationship mo sa namatay. Kung hindi mo ma-establish yan by law, kung nakalagay lang doon na hindi ka naman legally adopted kasi wala namang proper documents, paano ka makamana ng properties? Bago mo isipin yung mana, i-establish mo muna ang relationship mo sa namatay. Kung hindi mo ma-establish yan, wala kang mana. Okay, malinaw, Kuya Mark. Tingnan natin dito kay Mark sa atin namang text line sa DZAR 1026. Yung paghiwalay na raw, Kuya Mark, hiwalay na rin dapat ang properties. Ganun po ba yung concept ng conjugal? Hindi automatic yan. Kung hiwalay kayo, lalo na pag walang annulment. Actually, kung mag-file ka ng annulment, pwede naman isama doon yung tinatawag na judicial separation of properties. Pwede yun isama. Hindi lang yung hiwalayan sa mag-asawa, kung hindi kasama din yun yung hiwalayan ng properties. Pwede yan. Kung nag-file kayo ng annulment. Pero kung wala namang annulment, naghiwalay lang kayo kasi de facto, wala namang legal document na naghiwalay kayo, hindi siya automatic na hiwalay din ang properties. Pag walang legal annulment or legal separation ng mag-asawa, wala ding legal separation of properties. Okay, malinaw. Sa ating text line, sa ating Facebook page sa DZAR, Kuya Mark from Lores, Alma. Good morning po. Paano po kung yung lupa naman ni Mister, pero yung bahay na ipinatayo after marriage galing sa fruits of labor ni Mister? Yung bahay po ba considered as conjugal property, Kuya Mark? Yung bahay at lupa through the fruits of the labor of the husband. Tama? Tama. As what I've said, pag kinasal sila after 1988, kahit na si lalaki ang nagtrabaho, si lalaki ang nagtayo ng bahay, si babae doon lang sa bahay, ninalagaan ng mga bata, nagluluto, naglalaba, nagpapaganda. Kung wala naman silang prenuptial agreement, those properties, that property, the house and the lot, is considered conjugal property. Alright, malinaw po yan. Kuya Mark, maraming salamat po sa iyong mga payo at marami po ang naliwanagan at nagkaroon po ng kaalaman tungkol po sa ating paksa conjugal property. Saan po ba namin kayo mapapanood aside po sa ating programang Pinoy Legal Minds at saan po nila kayo makokontak, Kuya Mark? Yes, for free legal advice sa mga followers natin, mga listeners natin, please call me mobile number kung hindi kayo masagot. Just text lang. Kasi dami tayong texter, daming tumatawag sa atin, but I'll try my best to answer all your inquiries. Just text, call me, Viber, WhatsApp, or regular call sa 0917-329-5353. Pwede kayo mag-text or tumawag sa 0917-329-5353. And please subscribe sa YouTube page natin sa youtube.com/Mark Tolentino Law Blog. I repeat po, youtube.com/Mark Tolentino Law Blog, and sa Facebook page natin sa facebook.com/Mark Tolentino Law, facebook.com/Mark Tolentino Law, and facebook.com/Kuya Mark Tolentino. Repeat po, yung number natin, pwede kayo mag-text, tumawag, WeChat, Viber sa 0917-329-5353. Ito po yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino. Kuya Mark, ano ba yung final message mo sa ating mga kababayan, lalo pat bunga ng hindi magandang relasyon itong ating topic ngayon, hiwalayan, conjugal property? Okay. Actually, pag pinag-usapan natin conjugal properties, it doesn't mean na hiwalayan na. Ito is to protect your love, your relationship ng iyong asawa. Dapat yung relationship ninyo ng iyong asawa ninyo is based sa pagmamahal,
based sa pagtitiwala. Hindi nyo siya pinakasalan kasi may lupa siya doon, may bahay siya dyan, may cash siya dyan sa bangko niya. Hindi ganon. That's why, mas maganda talaga may prenuptial agreement to avoid yung issue na pinakasalan ka because of your money. Mas maganda mas maganda may prenuptial agreement para walang masasabi yung babae or yung lalaki na nagpakasal siya sa'yo dahil sa ibang bagay, kung hindi pure on love lang. So mali yung konsepto ng iba dyan na yung prenuptial agreement, wala nang tiwala si babae sa'yo, wala nang tiwala. In fact, yung prenuptial agreement is to protect your marriage, is to protect the future inheritance of your children. Mas magandang may prenuptial agreement. But in prenuptial agreement, don't forget, kailangan yung prenuptial agreement in the conjugal properties, kailangan it should be executed before the celebration of marriage, and it must be in writing, notarized, and it must be registered to the local civil registry kung saan kayo magpakasal, and to the properties located, ipa-register nyo yan sa Registry of Deeds. Alright. Maraming salamat Kuya Mark sa iyong mga payo at sa ngalan din po ng ating chairman, Reverend Dr. Pastor Apollo C. Kibuloy Pastor. Sir, maraming salamat po sa pagkakataon na yung pinagkaloob sa programang Pinoy Legal Minds para po magpapagbigay ng kaliwanagan sa ating mga kababayan. Susunod na Sabado, huwag kalimutan, alas 6:30 hanggang alas 7:30 ng umaga, dito po sa Pinoy Legal Minds. Sa kalusugan at pabahay, aasenso tayo. Sa edukasyon, aasenso tayo. Sa pangkabuhayan at trabaho, aasenso tayo. Sa proteksyon ng karapatang pangtao, aasenso tayo. Aasenso Party List, inyong kaagapay. Sama-sama, sabay-sabay, walang iwanan. Aasenso ang sambayanan, aasenso ang buong bayan.